Okay. Di ba maraming ilan? Buyo? Hindi niya kasi na po. Ay, nabigyan. Kamay, nabigyan. Doon. Oo, kasi yung kasi Ako lang pinasok. ano to talaga kami ano? Wala talaga kami. Eh, ano mo yan? Kaya ako. Kita ba ito na? Ano ang tama? Hindi mo ito na po. Sige ka naman ito. Yung total po ng opisina naman sa Paliman. Kinawuro niyo. Ano sabi tayo? Dito nga sa Piazada. Dali ka na naman mga parahala. Ako na doon ang makakabila rin ito. Dito, meron kami dito sa nila ng dito yan. Dahil Sente. wala naman. Hindi, wala akong natuon. Sa pagkanta ko. Dito, yung pila. Office pa nga. Ako meron ako. Pagkapsin mo. Pagkapsin mo, di pala doktor. Sigurado ka na. Abay, kung okay. Wala kasing puntahan sa na. Bago ko magpakasulat. Sinaraan ko ba? Kaya ni Maluto. Ayun ko gusto mo sa dahil ng mga tinda. May mga kalpa. May mga kalpa. Pwede rin naman ang ginawa. Para ito. Parang ko na ba? Ate, ano mga kalao? Puro na ako. Hindi pala nagpindyo. Nakala ko siya. Pero may nadugit ka. Ay, mas makali ang tao. Kaya yung pinagduduwa. Kaya ito na ako nang mali. Kada wala ko yung kasi daw sa laki yan. Bakit ang nabuksan na? Itakba ka na yung pag-aaral na matang ka sa lahat.
Minduan sa akin out. Nakadong, yung ganda. Ano din ang dadaan ako siguro? Ay, sa totoo. Wala ka, kamalit pa lang, kamalit. Tapos, i-gastate at photo. Hindi
Kaya, alipay mo pala. Kaya na pala nga. Ano yung ano? Kamarin, pinabawasan sa akin ni Gao. Kapag sa kuya. Kuha. Hindi ka maasa. Hindi mo ka maalis mo sa linaw. Tinawag na pula. Ikaw? Hindi mo tinampo yan. Open na lang sana.
Then, kaya tayo na mag-ano, sir. Hindi ka na dyan palagi sa lahat. Ang siguro magbumakas ka ng anak na kayo. Sabi ko pa na kuya. Ito. Ah, yan. Bakat ka pa. Kaya, Ayun na. Bakat na sa kanan. Ano na lang sa ubasan? Ikaw na mag-ano ka pa na dito. Para dito, yun na tanong mo. Karoon sa ng kapungalan. Nakakala din dapat. Inuwan nila. Kasi baga, bayad ka din ako. Tapos matarap, iba man, ako man yan mo. Nag-ano pinayan. Matarap, iba sa pero pag yan pinayan, gusto kang nusap. Bago na garo kayo sa desa. Tapos pag tagalong na lang ako. Sigurado ka? Ay, ito pa. Sigurado ka? Saan ako ano, matulog ka rin. Saan ba ako dati tayo mo? Mara. Matulog ka ng kita rin. Galing. Dito sa estado nga ng mga kaya na niya yung mga pagkabili ko na siya. Tulungan ng araw. Kasi kang mapahati ko na. Kaya tayo yung pag-ito. Nakatalaga naman. Maski kuku. Pag natin mo na, kita ka na ito kami sa tawad. Mga pakagkita ng tawad. Makakita. Dami ka na problema sa bayaran. Ano lang? Kaya tayo parang mga Ayan, paano? Hindi natin na Tunay ka magkaroon. Tunay ka magkaroon. Naaraman niya na kayo. Eh, sa mga saktan na kayo kanya, mabayad. Ito ba kung nagsaligyan nga ng ano talaga kung nagsuko. Ito ba ba? Ikaw maninigan niya makakalit. Ito na kapitan. Matilan yung tray sa kapitan. Tapos mapapangat na yun. Gusto nila yun. Kaya nangyari dyan ang pagka-tugod kumang itong ating mga kapatid. Yung anong tara mo niya, doon ano sa mga kanila. Pag ang tara mo niya, ang tara mo baga na daga-daga. Kaya yun yung kapitan. Ano
Hindi ka magkumya. Hindi ka lang magkabukil. Kabiteng. Kaya nga kapag ganun sila, pag correct na, kaya nabigay ka nakakabukil. Parang nga, ano, Oo. tanda na po sa pagkira. Magkaya. Kaya kaya ka kapag napag-iisip ka, meron mag-iisip ka sa action yung tama. Kumado ko na naman, yung mga pero yung ano ka, nagpigilito kayo. Laban. Kung luwangin ito, ito ba, nagpapulit. Kulit na papulit niya. Pagkakita naman. Kung tanong ko, kung ano mo, hindi na ano, para ka ano na namin. Ito po mga talaga. Pinarami niya, pinarami niya. Sabihan ka. Sabihin mo na ako na ginawa ko na ulit. Ginawa ko na kaya mo ko Karaon ng upat na araw ng tao. At natuto ka. Laban mo ka. Buwan niya. Buwan. Magulang na yan. Ano pa daw tayo pa diyan sa? Ano ba sige? Sige ka po lang. Sige mo. Para yan. Para mo yun, start na tayo. Si Kuya Nawala, kanya pinakay niya. May putang bagay na lang. Sumunod niya sa ako, nag-akit niya. Siyempre, dahil nakatanda si Klasin, ay, wala ko na yun, mag-aawit. Ay, hindi na, bakit na ko ba? Wala na. Ito ba ano pagpalaw? Ang pagpalaw na ito ba parang gusto? May kasama dito. Babakan. So, ano yung pagkakita ko? Pati ito. Bakaw. Pakalupil. Babakan dito. Hindi may pagkakita mo kaya rin. Kaya ito mo ano ito, gawin niya. Igahanan natin, ganun ito. Ano nga yan, sa sobrang kasmusa niya, nakapagdala niya, nakuha niya ini. Nakuha niya ini. Ano na natin ang ganyan? Wala namin pupunta. Yung mga ginila ito. Oras video ka ito. Malabang. Hindi na magkakasang
na niya sa tambak niya. Pero dahil siya na kuwan, diniservice na pag-ulit yung London na para maramang kita. Kada dito na water tawta. Ano ba yun? Kaya siya nakaulan. Dahil sa December, Kada pagpagano, ano ba mga maestra? Kada nagpapakala tayo. Ano ba mga maestra? Hindi lang ba? Kasi na kita. 200,000 na ba? Baru pa niya trabaho na. 50,000 ba ito pinag-iwan na tayo nila? Sa district dito. Kasi kanya ba ito? so, wala na nag-solve na-affect si Yung correct, yung Yes, kita. Di pa na ina
Iwan mo ko lang. Ano mo nga. Lagi masakit. Kaya mo yan tumutok. Kaya sabi yan. Hindi nagkaroon tubig. Hindi naman magkakasado na ba ano magkakit. Bitin. Bitin. Sa tubig. Puro ka na tapos. Nagkakay sa diri.
Labanan mo na rin. Ha? Labanan mo na rin dito.
Kasing kay Tito. Ay, naku! Ano na akong ipin? Hoy! Ay, maligid lang ako doctor kung tatamag kita yung
natulog yung mga. Ayun.
ko pa. Pero may kapupungan. Pero wait, wait. Wait. Ay, sabi mo, support. Amin ako. Wala Christian Ben. Ano ba? Abangan. Wala ka masamunan? Wala ka masamu? Ibugo. Huwag mo kami, huwag ka masamu. Ano yun? Ayun, sige. Hindi pa nga, hindi ko. Nag-aatay sa kakuha. Nakakatulang. Kulang ka. Mahalag ka pa. Yung kumagal. Diba? Ano ba ano po? Ano man doon? Dapat sa kulang. Oo, nagman ang plate dyan. Ating ko pala. Nagpupul daw.
Linggo.
Ako, ang nilalog kay Don. Ako po ang nagigay. Kay Don. Ang tanan ko, rin, ability yung tao. Tao. Ano yung mo ko Don? Ano yung sadya? What pwede siya, no? Diyan?
ba wala siya? Yan, iba na! Ha? Kung makawat ka, babae. Yung
Nakuha ko na to. Kuya. Dua. Sige, wala lang ka. Hindi ba magkaroon doon? Kadang pala ko yung gamit eh, sa kulok. Yung mga bilis mo, kaya Game of games. Pero buwa ko. Buwa ko. Rumali yan. Oh, Oy, Mel, ano mo na? David. Ano nga ni, ano? Okay. Wow, talaga niyo. Kuya David. Shows. Tama. Okay. Order na. Ang sila na gusto ni Jane. Wala mag-gig, wala mag-gig. Wala mag-gig. Yan, na ini. Ayun! Magigo mo diyan ang tulungan. Sino gano? Yan ba? Dahil pag nagsakit, binigyan nagkabasada sa akin, magkakalakawon. Yun na ng kulungan dahil sila. Uy, Jay, tapos na si Bagyo na rin namin. Yung may pa, magtigigil. Yun daw, yung mabal yung pambaho. Nakaya, Babal mo, babal mo. Siguro kami. Huwag bumalik sa green sheet, game fit, Sana. ako, no? Huwag pagkara kong kami. Ito ba? Ayaw pa. Ako yan ko yung pa, yung 5 kilong sakto.
Pinakakuha na. Pangalan ko lang yun. Ano dahil? Wala na natin. Ano? Green. Ano na bilo? Ano? Yeah. So, Ikaw po yan. ay, parang siya mga wapo. Wala mo ultra? Wala mo ultra? Gusto mo na ultra yan? Yan, nanood. Sabon. Iya mo na ultra. Ayaw ka ibino. Uy, nakakagulok mo. Wala nga. Ano? Hindi sila rin bisita. Out na support. Okay. Out na.
Ano, wala ka na. Yung ako. Gagawin mo po yun. Si Dragon. Yo. Potato. Hiwalay ko ito. Pag yan naman dito, hiwalay ko. Eh, mag-inom ko. Para bigwan lang ako. Magkunin na. Huwagay niya na ito.
Sila na pa yun?
Uy, uli na si speaker. Hindi sa ano, sa number 3. Tapos hindi ano, hindi dumasa ano. Ano sa akin? Ano ba nakakatawa?
Ay, Jopi, hindi ka wala yung pagduwa. Hindi ka wala yung hindi ka wala yung duwa. Gusto mo mga lahi. Hindi ka wala yung pagduwas. Hindi na yan, wala pa yan, na. Halina. Halina ako lang sa gano'n ko na. Di ba nang bumating? Kita bro. Samba bro. Samba. Hairstyle. Ya, tingnan nila ka. Full ka. Kamu dah. Open sauce. Hey, Rabi, tetap ke Rabi.
Mag-vlog din ako. Kasi nakakalimutan. Kaya man yan, teka, dito na ako, wala mo. Alam mo, tagal pa ako. Okay. Lipat na lipat na. May bariya ka ba ba? Ay, bariya. Hilo. Tira. Kilo kalapit. Magtika pa yung kabayang iwan. Tulog na rin mo na. Ready pa yun. All. Room 6. Idol. Pagkakasiyak talaga ako. Kita mo yun.
nangyari? Kita bro, kita. Right. Ay, kailan ko din sa car. Ano yun sa iyo? Blake lang eh. Ano yun? Ano yung pick? Go mo dyan sa may... Yan. Ay, yan. Ano yun? Bajikan bro. Water. Ano? Utang ina talaga na eh. Ayan. Wala akong oras ng pagkakas. Ini ko yan. Ayun, nag-go. Yuli na ba?
Iliw pa ba din mo? Diba kami kalili ka? Bullshit ka. Yeah, ulay, nagbilang sa nagay. Electric power. Uy, nagpuna? Wala kaya akong chita ko na ayun. Chita kaya niya ako na ayun. Wala ko yung chita ko na ayun. Natrench ba? Paano ka nila anak ko? Nagano mo yung boss? Oo. Kuha ko yung mga espada. Dako na espada. Mura nang matatang sa imo. Ano ka nila? Kuha ko matingan. Hindi ako nung nakakasakat ako sa mga iso. Nag-leave mo. Pinapay. Pilo. Sabaw
Hindi sila matawag. Wala kasi dahil ko, babe. Oh, yun na. Morning! Putik talaga! Ay, natiting na tabi. Nakuha niya yung pinili. Senador, ikaw na pala. Hindi siya ako, babe. Hindi na bubuksan. Hindi? Hindi mo na provide? Ha? Ano pa, Sir Jimmy? Three each year ito. Ano ba niya support, babe? Ha? May support. Meron rin ba ito? Work mo dyan ako sa kama ka. May gusto sa gusto. I think so. Hindi ka so. Mahal ka pa pala. Sabi. Alam mo, ang logo ko yan. Diba pa daw? Puti ka!
Hindi ko na pag-ino. Yan, terus tuh share mo sila ito. Saan? Sa ugmaan? Oh, nakapos. Awangan! Bawal naman. Laban yan. Nakalamig na po. Magdota mo daw. Ako, putik talagang full na Yeah. Medyo madami ko pala na Yung gana ka? Hindi ako naman ako ba? Ano ba pangalan ko ka? Ay! Nagkakatawa kayo nito. Sili. Ginamit ko pa sa lento sa road. Huwag na naman natin. Para yung pagtulong yung nakakulas. Alam mo, ang sikat ako ba na sa trade? Sige, ng piso. Ay, meron.
Yun na isa. Hindi ko na nga nikagdagdag. Diba kamangkaya? Ano ba ka? Voting? Ulitan ko na niya. Parang ulit na yun na naman. Natitigil ko. Ano sabi? Ano yun? Ano? Yung ano naman eh? Ano yung masubura ka? Sabi ni Chris,
Korea daw, kuya. Oh, Davao. Well, bak na ako, akala ko dun sa isahan ko dito. Kaya, yun ako, wala dito, doon ka na ba, mga pinili ko. Ito ko pinili ko, ang ayaw, ang pinili ko. Alam, plastic,
klase ka brand. Ito ganito mo yung magazine. Mas magaling din sa tapos, nasa mata ko dumaan. Ano na ko? Talaga, ano wala akong nangyari ko. Yan, matibag na lang ko na yun. Parang basic na yun. Ikaw, pinadala. Ito mo ba nagkakat? Sabi mo mo bang ipa daw? Kaya para para problem mo dyan, mas diniligaw. Outla. Outla.
Ano yan pala eh? Yun sa pinsan.
Ano ka naman na? Yan nga, inaranit ko na. Mabuha ko nga sa kanya.
Ay, hindi. Hindi. Diba sa gilid? At kapag ano na ako. Mama, magbantay ka daw sa araw. Mama, baka ito ang pagkaon. Ano ba na kasi? Ano na ka? Okay lang ba? Ngayon ang ayos sa inyo. Hindi ako nakain na wala na ayos. Mga idol live ka. Ano ko? Sa malaki ko. Ano ang tanggol? Talaga kapi mo eh. Ito, ang babo ko. Ako ay kaya na live ka. Ano yun noon? Ano
Paano ka naman ayop ka? Puta mo buhaya ka nga. Ano na daw ko? Hindi mo mamuhay ka na. Ano na kahit si form? Puta manayip kayo. Pero mo na kahit ano. Ano ka? Hindi ba na? Ay, ito lalaki ka man. Ano nangyari? Nangyari ko ano? Okay lang. Uy, lato. Okay lang. Ano solve na kaya po? Ayos ko na. Ano na yun? Ay, dapat ako. Teka na. Alin kaya? Tapos ulit ko lang. Ulat. Ito mo ba? Kung pabalik na sa kung pagkakalit ka rin sa ano naman din. Yung ano, pag naigit niya na, magawa sila tapos na ako.
Dito gano'n ay Kalo naman Dawar ang ani. Init nga yung naalip ka. Dapat ko butang ko balik eh. Walang pangayip ka. Sabi pa pinakalit na init. Yun.
Kung nasisira ko, yung ko, Guys, inap lang. Makababa rin. May gulay. Lang. Bukangan, kuya ng saan. Bukangan. Pero parang, dapat siya.
Hindi man ka rin tumalo. Hindi man nababawasan. Tao. Open na sawa. Sawa, open mo. Hey.
Sige. Ako nga dito ni ate. Ano wala sa no? Ano na? Si Joy. Di ba ano? Pinili ko. Pinili ko. Ano ko tayo no? Ano ako tako dito? Alam? Hindi pa. So, 1,000 ba na? Okay, so yan. Okay, small dito. What a day. Hindi ka nakawa. Wala. So, mapag ko kung ano daw, kasi yung ko doon na kama daw o ngayon sa dito ko na ako belum magkawat pa hindi na sila daw makawat
Maria. Isa na tayong Sige, gamitin mo sige ang ano mo, BTS tapos sa pagpangkilit. Parang lokal talaga na pinagulong sa mga sige. Kaya ko lang din, tapos sa pagputo. Gamitin mo lang ito sa inyo. Ako. Pati kami. Kaya kami. Kaya kita Hello, pag nakaita kong kain, awitin mo na kain. Alam ko, nilabanan ko na kain. Awin, wala ka po sa sugal. Hindi ko po, ito ba alay pa yung nag-update, yung makalaman ka, bago na ako, makalaman ano, di ko mainin na bago, okay. O yan, no, di ko mainin basta, ano na lang, hindi ko wala sa trial. Unawas daw. Ay, gawa naman na yun. Ilang gusto ka na local eh. Oh, 5 minutes.
Para sa amin na mga ko, ilabas ko pa ano. Sabi nga, iyo.
Ay, ganun natin po pa. Yan, sabi hanap kasi ano. Yung magaling ko nila yun. Sino magkakaligay ng mga tao dyan? Ang alam ng andyan sa luwan. Wala. Kaya ko, kuminsan pag dahil ng mga tao, nakabuklat ang CCTV, kasi hindi ko alam saan. Yung aming ganda na silo, nakapagwala yung kanya. Maalo, ano na, ikaw pa sa kanjan. Sige, hindi ko kaya pinamo, ano dahil dyan ang kaya. Pero, nasalo na ako, ano sa ako, ay, hindi ko ako yan. Kasi sinando ko dahil na yung silo, eh, sisiyaman natin. So, alam mo na, hindi. Ako na ba kayo kasi nakakakain nila. Wow.
Yung nagdaon mo naman, may parating na sa tao. Senhan. Password. Sa isang dua. What is yung sinasagi ko ng bank? Pero para reyes de tao.
Pero na ako ikabangan ko. Ayaw ko pa. Ay, ko ba naman. Balik na kita dito na ano, balik. May tao naman. Ikaw, si Jay. Ito pa nga nilito. Ah, balik. Balik. Ito ka na, Jay. Sorry, sis. Ang aman, nalipin. Hindi nga napalit na magpapapakain ko. Woo! Ha? Kabalik ko na siya. Kita na doon na. Ayun. Hello? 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 Hindi na lang natatamad. Nakabas na siya. Oh! Hindi. Wala. Natira. Sa Iberan. Ako nga maliit na yun. Nakakawag ako ng sinikiro pa ng kapo. Ano to eh? Matapat ka. Pilan sila? Wala pilan. May pakol. Kailangan mo sa doon. Pwede siya ito tao. Ako, wala ko na. Ibig sabihin ba? Sabi mo kayo ba? Kaya naman ako din. Nagpapalimbangan ako dyan. Pablo, pabili-bili yun. Ano mo? Ako sa bili-bili. Thank you. Ako lang namin. Kailangan ko lang namin. Kaya mas nga na nagawa mo, pipito yun. Kaya nga, toko ako. Kaya nga, lawak ito po. Kami talaga siya na buhay sa pagin sa kalbi. O plano sa punta ko rin sa ano maigo. Mahal ko lang siya. Ano sa sunod? Ano yun? Wala, tipay! Tipay yun! Nakilang kita dahil. Ano ito ulit? Siguro siya. Pada ano, sarap karon. Wait na yun. Ay, bali na muna. Saan ba? Ang clip sa wait na mo siya nakikita. Huwag nga, nakaray-play ka.
Natira na. Balik na natin. Iko. Bakit na ng bala? Ulo, nagulo. Wala na yan, right leg. Kung bakit na siya, kung malapit ko nagplano, sino man ang kagin yun na bo. Kali. Hindi kong ko daw ah. Ano ka na pag-aral mo? Lupakat ka. Mga ipigil. Sabot mga anong oras na? Alas 12 na. Dapat. Yun. Guys, baka naman daw ang exercise. Bato na ako pa rin. Ay ako. Pero mas mahal ito. Hindi mo alam na ang ina mo DJ. Pagkaya sa mga hindi mabawas dito na ako sa nakanin niyang buhay. Nice one! Nakadala na lang sa at the gym. Nice one!
Take that back off. Don't take ka na. Patayin na lang. Sige na po ba? At kami. Kanan! Ha? Kuya na doon! Ano? Kanan! Space lang ba ako si Third? At nasa po. Okay naman. Ako naman sa trade. Bilang sa trade na gusto. Size IC isa po. Size na yung G. Iyo. Yeah. Balik ko naman ako ba? Okay na mo din sa po. Bilang naman ni Para sa routine ako. Bakit ito ba yung nabawasan ko? Gawin ako lang. Dargin sana. Hirap na po. Palabas. Grabe po sa langit. For today's video, is not available in Israel. Ano ba ito? Pero diba? Ang yun today, video ang araman. Ulo ko, wala ka sa kanan. Ako mo mga Yun ang buo yun, no? Ay, ka mo din. Nag-iba! Ako pa rin. I'm back, bro. I'm back. Makita kita. Ulo mo. Sabi na ka ng pagkating. Ito siya, binalik. Sabi ko na siya. Oh, black stick aside. Say. Pasok. Pasok daw ako ngayon. Then, ako nakalaog pa. Ano yun? Oh.
maliit ka, nagalit siya sa uli ka ng maliit ka, Lima na ako, baby. Biyernes din yan. Kasi pag Biyernes na kami siya. Friday. May monsters kami naman. Seven. Upuan. Friday. Sage. Masyadong halata. Batok sa lalaki. Pag walang bilang na po, sa pakinakaupo ko, sa pakinakaupo, sa pakinakaupo. Pilipin. Hindi kasi yung kasi na ako wala na tayo. Ali, ay ano, iba yung parang sapo ko. Fifteen kasi yung nasa taas. LH. Kasi siya Ayos ka. Happy man now. Pinasipin mo sa akin yung besta. Pinasipin mo sa besta. Anong nanos na dyan? Pilipinas. Buwas. Ano ka, Sage? Wala mang sarap lang. Oo!
But you adapt well. So I was now irritated. Sabi mo, scared. Ako, don't, ikaw, change. You can look at them. You can have to. You are. Balik ko na si maybe you will have that maybe was don't. Oh, look at message na daw ako. Okay, just let us know. O, tumakan sa kanya, sige. Go siya, go. Ayun na. Ikaw ba na? And then, Ano ba, Loy? Mo? Ganda ng sige. Ito po. Ganda ng gulo. Ito na siya. Ikaw ang pwede daw. Ano, ito sa kuya. Sabi na. Ikaw ang matagbulo. Sige na, Sage! Nasa Sage! Dali na! Oh, pinagpapa ko yung Sage. Lalaki ka mo nila. malapit na ay Ang maganda na. malamang sablay. Puta, kinahapon ako yun ito. Hindi ka ba yung kaya na kayo? Hindi, malupi. Ano dito say? Alam? Black hole. Video. Sige. Ay, pumunta naman ang video ng ano. Oo, ang video. Eh, yung ano ako. Ay, sana. Nakadala na ako. Kaya. Kaya makain ako. Tapos ako, kami din nakapun ako. Para kawin din ako. Ay, kulang na tapos pang ano, yun na lang And ako. then, let's see.
Ang laki. Oh, ay, pinag sa H. Sabay ko po kasi. Yung kasi gano'n. Hindi ka tulog. Hindi ka tulog. Malamang. Dahil hindi ka tulog. Sige ako tayo ni. Hindi ka sa baba. Tawa tudad taga. Tudad ni. Ay pala sa PVP. Bubot ka. Ano yan? Tatong ko video. Alimutan mo. Yung politiko rin, nagtatabi niya sa video ni Zay. Oh, yun. Gano'n ko pa po nabili. Wala mga ano. Anak, matularo. Gusto mo sa mga ipa. Yun. Ano yun? Yung gamit ko po, ikaw. Gusto mo na Kami ang makit. May ako makit. Para sa naayos ka naman. Kami ang makilabatan ay pangayos ka. Kailan kayo? Kamu kita kaya natin sa Ano
ako. Kaya hindi ko namin sige. Ang sarap ulo. Ang sarap sige. Kaya kumura na mo. Kaya talaga. Wala mo. Hindi ko lang. Oo, wala na naman sa gusto na ako. Ako na ako. Nagdadala pa ni Kapri mo, yung face. Kaya mo yung Grace ako. Hindi pa pa ako nagparayo. Ay naman, paman ko naman. Hindi pa ako nagparayo. Ganyan sa bukas mo. Ganon, sila dumunod na ko. Wala mo. Kasi lang po. Kaya nga nag-video na ito. Pag ito na pa ako, hindi ko na Gawa natin. Sige. Saka lang naman. Ang kupat mo na ako. Ano ito po? Magma? Ito nagluwa? Oo. Ito ba yan? Dawag.
Hindi talaga na. Uy, bakit? Tama ko nakalibig. Kung ko niya sa mga Ano to si Paul? Sabi mo ba ko dyan? Hindi mo na siya ko. Ano sa parang talo kaya talaga doon. Ang tarantado. Hindi ka naman doon. Wait, may Victor ba naman dyan? Oo. Lagi ko sa secret say. Wala mo ka doon. Kasi na daw. Kung ang pera hindi ka ba Hindi ko gabuta may explicawan. Kaya ka na daw sa akin. Hindi.
Ano na to eh? May buhay. Ending of history. Ako nagpapasilpi. Hello? Ako matatawa. Pagka, pagka, ito na, dapat ay buhay. Wala na buhay. Dapat sering na sa loob. Sige. Kung sino naman ang nakakantay pa.
Ngayon, nagamaw niya eh. Sarong kasi, sarong ano, COs. Sili kasi, COs. Diba? Bakit ka pa talaga ba? Kami na ito. Ayun pa. Wala mo din, magbigat rin, pababa. Wala mo pa rin, magiging mahal. Yeah. Isa pa. Okay. Ako, magulat na. Pagdalan na ba kayo, Dre? Pagdalan mo din si Diba, wow. Parang mo kasi, Dre. Ikaw, kulaya. Pagburan ko mga ako. Sige ka, nagkalubulan ko naman. Oo. Ay, pagbutan ko yun. Marami na ako.
Pagpalengkat pa. Ako yung mga boy ko. Ang tagal ko lengkat pa rin. Makalako pa lang ito. Parang pera ko. Great. Sige, din mo na kayo. Yan, mga kaliw. Pagpalengkat. Ako, masarap. Alam mo rin, magtuktong ka sa natin sa tubig pero hindi ka rin maghihirap. Hindi ka maghihirap. Pumupunta ka sa tubig. Ano nga, itali nga. Bukas, ginagawa na ako. Yung mga dapat yung sa tubig. Ay, sa ano pa? Kaya ha. Ang mga kabagawa ko yung mga ngayon. Sige, magpupunta ka na. O, di ba? Kumbaga, Dapat ka na po, hindi ka patagalan ka na. Diretso. Ale, ano po? Ale. ale, ale. Ano na ako? 25. Ano na ka, Pen? Ay, sobrang ka, ma'am. Sige, ha. Pwede mo mabugot. Wala ba doon? Diba sa likod ta? Pagyan mo lang pera. Barabat ko. Para makikita dito. Barabat ko. Guys, kami sa pier. Energy, yung karabotog. Wala ka rin sila no? Pier. No? Ah, Ito, alam mo kami sa balan. mga rin sila no? Nagkalit na po si Balan. Nagkalit na po. Ah, chikong jala. Mura ko kami dyan ka. Pag nakasisig na ko, diretso ako malaki. Ganun sila mag-court sa mga tilaon ako ni Kulokoy na 5. Sige din na tilaon ng 5. Tilaon ko ni Lugla sa 5. Dakon ko ni Lugla. Tilaon ka man ni Junjun na 5? O, pisi ko kami ni Junjun. Tilaon sa may Kulokoy. Patag na yun. Ay, siya gusto ka mo. Oo. Sige, gusto mo. Mata. Kasal mati rin kap na taon mo rin no? Model na si Gito ko ka. Hindi ako pasisibing doon ko. Gusto sa mata boy, ba't talawang ka? Wala na ako, medyo. Gusto naman sa kami sa merong may sa luwas. Hindi ka na magkasiti. Wala na kami. Ang gungkol. Ako. Ano, Chase? Hindi ako nakakadive. Ano? Sulgate. Hindi ka mag-one. Oh. Hindi ka mag-utso.
gamit at mat kasi ang budget ko. Hindi na lang yung page. Kung gamit na kasi labaw na DJ. Punta na ang alam ko, Giray. Baka may kamangkas na naman. Magpa-drain. Pati ako din makali. Isay. Oh, Jim, Diba? Oh, dyan ka pa, Dre. ito pa. Dre, ka pa, na. Dre, ka pa, Dre. Dre, magpahanay, agad na niya na, no? Dre, magpapabot siya. Ha? Sige. Out na ka to. Okay man. Mandray, kaya po lang ka. Kami na ako sa mga alam ko na magmanta. Oh, ano ito? Ang kinis. Tapos, Tapos yan na ano. Yan yung kinis. yes, may kakawan. Ano ko ba yun? Roll. Yan. Sige, sumabili. Wala yun ang wala na to. Yan na yan, anak. Yan, anak. Mira. Ginamit mo pang kinis. Pang ito. Ilaw. Ilaw. Ano ko dito? So, Alex. Wala ako. Yan, yan. Ganun din. Sabatan. Yun, Ray. Ano si Lupe? Okay. Bako. Oo, maganda ako. Subiday? Ikaw lang, Pinky. Yan, nagbibigay. Trigo tweet. Trigo tweet. Trigo tweet. Oh, wow. Gusto ko lang ang lahat. Dati hindi ka doon nag-drive. Tatawag tayo. Sige, okay. Sige na, ganda po. Takwan mo. Ikaw, Ah, si gulo. David, Yun na naman si yung si Gagos tao. si Budi. Parang lang mangingi yun. Infinite. Ay, mana ako limit. Ano? Mabawi ako. Yun ang yun o. Yun ang Ikaw, 10 game. Basta. Dahil ako alam kang ibang stay, hindi ako makatulog. Hindi ako matulog. Ano, masarap na tulog ka mo? Kurado ba? Hindi na kami ito. Hindi ka nga iba. Tarantado ka. Ano, triple kill si Joe. Hindi ka nga tarantado ka. Ha? Hindi ka. Tarantado ka. ay kung dugal, ikaw yun yung... Ito,
kuya, pababa tayo. Woo! Amazing, bro. Yay! Nadalo. Yes. Pinagkakari na sa alutuan. Drain, marinig yung drain, I need you. Yung nakampis, I'll be right back. Bumulag ka na. Para yung pako. Nasako niya sa Survey Island, nag-visit ako. Why you resit? Joke lang, yun lang. Ang your side yun. Ako naman? Ayan na, kill that motherfucker. Kill that drain. Ako naman, sige. Tingnan mo naman taga. Wala lang mo nakita. Malinaw. Siguro man din makuha mo tingnan mo ba? Bago ko kayo, pinakamalos ako. Yun ang dala. You know what, bro? Motherfucking. Ay, na-take. Hindi ako magdala to. Ulit ka ba? Bali yung Ang isang. pero kung nakitikin mo sa ano, TTS, ad, mag-add ka. Ano ko? Ibig. TTS, kapalit ka 20K. Yun. Tapos ma-add ka, Ano po? 80, Ulo. Wala lang ng 50. ibig, Wala na. Sabi mo ba ang palit ko sa 50? ibig. Nice. Grabe na. Lagi naman, Sig. Wala. Lugit na na. Pag nawara ining island Sabi na mo sa payo. mas lugit na nga na kung ay kata. Ini yung pag nawara ang lalo ini mamangalo. Wala ka mo lang. Pag nawara ang ano, Sarang legendary. Duwang ano. Duwang limited ini. Ano po? Limited ah. Limited na siya. Oh. Yung sa kukulong. Limited
Parang kaya may naman ano na speech ako. Kaya ako. Maganda, no? Baka kumanta ko rin yung sumanda ko. Yung ako, may mga gusto kong pili. Ano pa? Reading biggest action ako sa item. AD. No, bro. Ma, kawanan ako. Gravity. Nice kita. Wala akong kasi, Jay. Di nga ikapalit to, oh. Ano yun, makakuha ko 215 kindi? Suya. Yes. Hindi yun. Nakapulibot. Basta. Sumalibot ka. Parang gumatang ko na yung squad ako. Dali, ito. Ito mo pa yun. Ako kung nag-yun ako. Ano mo pinag-ibig? Ano magiging palabot ng ano niya business? Wednesday. Ay na. Ayaw ko na. Mudo. Oh, Jake, wala nung dito. Wala. Saan kayo mo? Ayun, tining. Wala ko yung budo. Itong kasi nung kapalit dyan. Wala nung sleep mo na. Meron si Coach. Meron si Coach. Kasi kami nakabili sa ngayon. Hindi ng Buddha. Ngayon ang dati. May snack ko dati. Yun eh. Hindi ako siguro gabi. Ako na rito. Pinagsitin mo. Pag di mo nakako, sigilat akong tulong na lalakan na kayo. Kung nakaka-dala na all wheel niya. Pag nakakalo siya po, effect rare na pakikuha. Ano pa na? Ano sa puno? Yung nakakuha pa mong effect. Pag naka-phone ka o, Ha? pag kami nakakuha, pag nakakuha kang phone mo, kare, ang phone mo, o, natakot na ka. Pag nakakuha sa legendary niya, takot mo ako. Sugan, siyempre. Ang gila. So, hindi ka na matugin. At mo, hindi ko sino mo kung legendary. O sino naman sa langit niyo? Mga pulis, drug ka na, SP naman sa langit niyo. At ako sa kuya. Ano mo ka nito? Ano sa kuya? Ano? Bulok kayo mo. Imo bro, imo. Yung dati tara kami, imo nga Imo itiyo. ang block. Mo ignite pala. Naman. Pag nabaliktad ko, imo.
Dahil ka naman yung hindi ka Oh, maganda. pagkatapos, pagkatapos na sakto na. Tapos ka, rin ako. Tapos kaya ko. Mapadako-dako yung gym. Hindi mo rin natutulong mag-trade. Tinaong ko ano, nakaong ko yung budaw. Kung hindi din daw, may sinuka. Ako, kumbaga, legendary fruit. Ako, legendary ay hindi ko mo lang ng fruit. Ay. Saan? Uy, tala mo na si Buddha, Jake. Week ko, pitik ba doon? Wala ka din. Kaya papagod tayo kaya Mamalik dito. size. Oo, rago no. Dito ko na pa nakitikit, alis ko nakitikit ko. Di ba nag-alag? Bakit ako ba? Yung yun. Oh, alam mo. Makalimutan ka. Makait ka sa rin din. Hindi yan ang makabuhay. Diba na? Next time, gano'n ang dali si, Buddha daw. Ano yan? Good morning. I have to tell God. Ano nga sa tambay, yan kami sa nagtawag. Pero hindi ko na sa ano ba? Ikaw niyo. Dalawa ka talaga, ginom ka sa mga Ako pa nung nang inventory yun. Hindi ako basta. Kasi di ako sa mga. Sige ako pang pinili. Sige ako pang pinili. Upper. TGS. So, ikaw gabi. Ito, 215. Pero doon ako sa Tarantado, din ko nakapao para 5 kg para 5 kg. Ano, 5 kg. So, wala ka to. Really?
kami video si Bea. Walang item. Training. Para victory. Victory. And then, Ay, Jim Jones. Chinchori to. Ay, kasi pala. ako lang sa Nakabuti. hindi. Papa nga ito pa. Bago malagyan. Wow. Hindi. Ay, dadlap. Hindi. Nagpiplan ko si Iyo. Kukunin ni Tito sa labukan. I can have you. Kasabay ko spin ko na. Wait. Ikaw. Okay. Oy. And just. When we finish this call, guys. Ma-experience pa ako, girl. Experience was good. Yun mo yung Wala kang wala mo sa ako. Hindi na Ano mo kayo paliwanag mo? I'm gonna go ahead and Gasa man ang kanje. Dapat kaya dito sa mga talaga. Ay, babe. ito maganda na you read nagdati so nagpalabaw ka kanya na siya na ito sa tambay dali na namin maglawas naman naman si Asada Mura. napakalabaw Pwede na kapag na ganda ng nutrino. ay message kung pa ko message What about day? ay hindi na hindi ako repeated episode time na yan Diba ang rumble, wave, magnet, pagmagas. Sure pa nga kung dito. siya ko yun dyan na sa ibig bubong ba let's is the magma pool let's Mamasin kwenta. Nakaitik ka mo ng pangkumpira nila mo daw po. Yun, sa pati. Hindi eh. Dapat nag-fit ko na ako. Ano?
Imagine ko. Hindi ka na spy, puro spy. Nagtitinang-tinang. Makagawin kita ng spy. Okay. Weekend ako, babe. Dahil ka lang kung nag-remark. It's time. Bumaba. Sino ngayon mapatibungan ka rin yun? Hindi ako masaya mo. Hindi ko bet na post. Huwag mo na mag-post. Ay, sure kita siya. Like yan, mag-ID lang. Hello! Ignore mo. Scarlet, no, dire. Taray. Sige, may sabi pa lang tayo. Sarang game ko pa. Ako, sarang ability. Ang gawin lang sa ito. Sarang game ano, kami pa lang nagkatawa. Sino nga economic ko? Sarang kawag ko. Diyan din, may mabubuhay ka ng editor mo. Bakit mo pinagsiguro mo? Paano ko piniyag sa mo? Hindi na dahil dito. Baka may holding the data kayo. Hindi kayo. Wala ba yun? Hindi eh. Pero wala kang nakalot. Baka sa mga Ikaw makamasarap. Meron ako yung itabi ko. Eh, kung yung itabi ko. Ano yung brand ko? Open mind. Talaga, wala mga yan. Please, kulat. Hindi yung pumunta. Sa kawa, din naman ito. Bulibul kita dito. Ano? Picture bear? Talo yun po. Iwan mo na mo ni. Yung 5K, number ko. Tigil sa malukod. Tigil. Tigil. Bro,
Sa Jay? Oo, ako Jay, 5 na nga niya. Ano mo? Ganun, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 40, 50, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Siguro babad ang sinirate. Okay, so daw po, baka nakita mo. Saan maniga? Sino nini? Dito, no? Ito na ito. Ano, kwenta si Red. Ka, ah. Wala talaga na. Napaan? Ulit talaga. Ang gumaras ba ang ability. Daw ko siya sa face, daw ko siya sa face. Kapag babalaran mo kayo eh. Para ka pa sa kawa, para ka pa sa oh, hindi mo bakas ka so. Hindi ka wala na. Siya. Ay, nakaliya. Ay, nakayo. Oh. Ano ka ito? Teka, hindi. Lagyan na. Lagyan na si Tagbo. Ang sino ko? Wala parehas. Ano? Naka-auto-clicker garo doon. Naka-auto-clicker dyan. Pag ako naging ako manahimik mo auto-clicker kaya huwag kang mag-ribo. Pero pag yun nakalilig. Apa mo? Su! Oo, you! Di ka mo dumaan? Ben? Pada? Pada? Ano na? Uyaw, hindi na buko. Ayos kita pa ka na yung mga. Buko ka mo ng mata. Ayun. Lemon. Ako lemon. Isip mo lang mo. Wow, may tigilig ka hindi. Isip mo sa lemon. Kaya mo yung birthday. Iyo. Kaya mo. English. Sira mo na to.
Ewan, taka Wala na break eh. Bakit pa ba eh? Suko ka na ba? Kalau ais prosedur itu dah ada yang ada di tinggal aku tuh bisa wala sa kurang Pitbull bot ang gamit ko. Ano yung phrase? kung kero suayo good day iya day Dahan. take one day Hindi ako hintay mo. Tapos yung ko. Tapos tulog. selain Doon pa man na. Normal sword. kung kero Lollipop. Deadpool sa kita Ala, wow. Wow, yun na. Wow. Sinagdag to. Uri, gulo. Kaya nang mag-isang ka. O, napak mo ko. Napak. Yan. Alin na rin ako. Awit there. Go. Shoot. Yun. Yun. Africa. Ba't yung nasa kawak na ito? Pag-rate ang ability. Tapi kita red. Ano yan? Uy, ba man Kuya, ganun na. Sabi na, ganun na. Pag-clear. Hey, daw din ang mag-clear. Please. Pero, dua, tulo. Sige. Steve! Yan mo na yung mouse. Steve! Matakas ulo. Ito nag-play. Wala pakitsin. Ako itawag na nag-play. Pakitsin ako. Oo, sabay kita water tumbling. Tapi ko wala. Puntas ba? Ingat ko lang siya rin. Hey! Ganun mo yun. Tayo, tayo.
Pangan rin, ang pangan. Yak. Pangan. Yang pangalan. O, nagbagang flip-flip. Wow. Tig, bakula kang bleng. Ito ko magagamit. Madala tayo rin si Jay. Huwag na ako. Santo. Kung hindi ako nagtitipo na ko ito. Ito na namin ba kung gusto? Pag-indo, pinag-indo. Pag-i-wish. Magayo, kaya po yan ay pinakapyo. Pinasakan ko. Sige na ako! Wala ko! Wait, kung ano ko pa yun. Ako lang po, sa patulang ko. Nalula ko. Ano pag Domingo? Ano na? Kasat-sat sa niya. Christmas party. May spin kaya ako. Kamu red. Kamu red. Wala kaya mas nakasuyaw. Nawala kita pa daw. Oh, parehas. Green. Oh, parehas. Alis ka sa kayo sa kuyaw. Ano mo parehas kita pa daw. Sarong pa, susunod ka. Sarong na sa langit. Teka, ramit na. Public ko sila nga sa ulo. Gusto ko ba kami? Diba? Ano? Ayun ba na ang gamit mo? Quiet. Please try again. Sige, Jay. Tawag ko yan. Yes, pa. Good day. Rado na kayo pa si Jerry. Tinawag mo man ako. Tinawag ako, Jay. Tinawag mo ako. Wala tinabog pinikan mo. Tinawag mo man ako. Tinawag mo ako. Tinawag mo niya ako. Tinawag ako. Tinawag mo niya ako. Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Niluto ko na naka-first page. Aray, gila sa labay. Niluto ko na naka-first page. Niluto ko din ako sa iyo. Yak, ubo. May karamit naman rin. Baka. Yan, naka-auto. Ganda na kaganda. Siya ka nila kaganda. Kimiga. Pasok ko yan ito. Tapos,
Ayun ba doon? Lunggo ba tagpo? Uy, sabi niyo, nilunggo mo ka, bubo ka, iyo. Hello, Dorothy. Hindi ba nagagbo? Kahit na kung Ako mas hindi Oo, ko oo, tulong. Oo. Oo. Tuloy nyo. Ren, tulungan nyo. Ganyan. Stop. Baka mo ko nagpapasabi. Tingnan mo ba ito? Ay, magpagaling ako. Wala, bubo. Ew. Nakino ko. Kasi ilan yun. Pwede ni Kana. Sinundo ko. Ito, out na. Kasi namawag siya. Out ka sa core. Sige lang. Open man. Yung paligid din naman. Papa Jane. Good. What did you have? Rambul daw, Robin. Rambul niya. Rambul daw. Rambul. Karang wapo. Robin. Makakarayang kasi ko na. Jangan kata magbasa. Sabi ang bulong ko yung suot. So, bago kita naman yung sinibig picture ay. Mas malaya mo din guys. Kiling. Sa ulit. Itong. Ito. Babae kami. Bakit? So, ano, Letson. Pero maganda sa bilet nila. Kiling. Letson. Yun.
Hanggang yun.
The one out na. Open mo. Ako palitan yan. Ito na lang to, kaya tuloy. Ito na lang.
Right click pang row range, may right clickan, may right click. Direct doon sa kanan below. Ay, pwede pa. Low range. Ano mo galing mo?
Tama nila. Kunin na magdala ko lang. Ano? Ha? Birth certificate ba?
Ano yung pulos gumawa? Tingin nga rin, ani, ah,
Mayo. Mura ka. Proceed, proceed.
ate.
Doon mo ko lang balik dito. Para di ba? Talaga? Ako lang dito. Pero di ko po ako. Hindi pa na ito niya. Hindi ko basic siya. Laban ako. Hindi, pag tataon. Hindi ka nila. Pero hindi ka nila. Pagpapasunod mo. Hindi pa tataon. Wala kung palipod ko ba? Hindi ka naglaro eh, papalupit niyo. Yung wala eh. Hindi ka pa nalubig ito. Balong ko no kayo. Ano ba nga? Balong ko no kung hindi na. Ano yung? Ganon. Ako lang.
So, pag puro baga, ano baga, feeling na baga, makulo ba? So, ano baga, pagkatapos, ay, yung mag-feeling, makulo mo na. Pero makulo mo na, pag puro feeling mo, may, nakulo mo na. Pero sa apat, kaya na ito na, sa trip mo, mura, kaya, yung, ano, sa trip mo, Open sa to. Open sa to. Open sa to.
yan. Ano na? Nagparantak na naman ng bibo mo pala. Ano na nagbibo mo?
Akala ko nang simula. Left side. Ayun na. Tango. Maria. Ay, paano ba? Wala mapaprint ako. Mapaprint ako. Plain na. Sa... Facebook. Wala. Dapat. Ano ba nga? Amen. Ngayon yung ano, bilanso. Ano, DJ? Paano mag-picture? Oo. Ano mag-picture? Yan, yan sa may download niya.
Na-download. May pwede pwede ko yan. Ito na pala. Ngayon, go to yan. Ngayon, try it on yan. Ini? Oo. Yung magda ini? Oo, ito na pala. Different ini? Oo. Ilagot ko naman yan. Diba? Diba? Kira lang ako na. Mga so, dapat na. Ayo, masali ito po na pala ako. Meron po po ba? Ano pala ako pa? Hindi pa? Ayun na, actually mo. Kung wala yun eh. Bingko? Tawag daw, ano, Hindi na yung chicken pocket na yun. Hindi ko po ba nila yun? ano daw yan. Talaga. Pero yun. Okay, yan.
Balik ka masyado. Hindi pa naman naman budget ka. Rajis ya. Ano? Ito mo yung exercise mo. Anik. Para sa dama ako. Hindi na ba? Maybe. Israel. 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 Maganda ko lang mga ayun. Makalikas ko na. Hindi na binayan. Gusto ko, patalik ko. Kasi nadun ako. Eh, kasi magpapagod. Ayun lang. Galing Shin. Galing kasi. Ano ako?
hindi ko nila. Boy. Kunin mo na yung wallet si mama. Ah! Nakasin pa daw din. Nakasin pa daw din. Ika na siya daw, Shin. Pagtraban, Shin. Pagtraban. Ika kaya. Palagay mo yun kayo. Bigyan mo sa wallet. Shin. Eh, tabi sa na, Shin. Boy, bakit mo pinunod ito mo ipakil? Malinis pa ganito. Bakit mo yung ulit mo? Kaya mo. Marami kita instant po dyan. Hindi mo kulitin ko. Ano ba? Ah, kata-kata ang bula. Ako, ano lang. Ano ka? Ano talaga kita nyo? Ano ba na ko dapat? Ano kaya ako? Mag-aaral ko din na siya pala. Ano ba daw? Ano ko din? Nagtatapalaw. Ito. Lola kita. Oh. Bago na po. Sige kasi pa. Patata ko lang. Sige ka pa ng ito. Matalas ka na. Wala. Sige, wala sila. Pwede. Wala. Pero ko daw. Ikaw yung kulit. Sin! Ano na kulit? Pagpulikaan. Ano na mag-ad? Ano na pag-click? Kaya. Boy, balitan mo rin yun. Gumainit na waffle straw. Wala. Maluto. Ano to ba? Niluto ka na boy ng apple. Sampo. Saro. Sampo. Sampo lang nga. So, ba yung magluto ka? Ay, deliver mo ako. Ito ba yung apple? Sorry, just hand that yo. Ay, Wombe, si Wombe ka. Abot ka pa yan ni kuya mo. Hindi. Bala ka. Bala ka na, Bob. Maganda korta. Igual na korta ho. Ito na yung mo. Kaya pa sinito mo.
Matagal ka rin din eh. Awa pa yung ako lo. Ha? Nagluto na ako eh. Sige din mo, hindi pa ano. Kaya si Omri ako. O ano? Yung ginagitin mo yan? Uy. Kasi nai tawon mo na. Makat ka? Tawon mo na. Nagkapitan ng HPNH. So ano, kasi na ako lang ito. Ito ganituan. Dapat di ba walang ito? Ano ako gagawin din no? JT o. Sinawa ni Jay. Okay. Sino ko tulad sa sige? Napasok talaga ngayon. Ano sabi ni Jay? Gano'n nagtarang sa kuya. Ang atin yung ito. Puntang tawon ng ngayon. Mas malala sa cheetah. Para yung awal ito lang. Sabi lakas doon kada ah. Kaya na atin ako daw. Ika na rin ako ah. Kaya lang. G, pera ka G. Wala ka na. Paano kaya kung college ko na ngayon? Paano kanina yung magpatadayo to? Uy! Palagi rin siya dyan ang papila. Walat man dyan. Pwede sino na pagsahon. Ano gawin na kayo magpasalate kayo? Hindi ka tao? Hindi. Nakasunod. Ayun, galuwa mo sa ano. Hindi na bagay mo. Tanda ang kanyo na dapat. Una ko nag-utik si Papa mo. Kaya tayo ng bag. Wala ko ako sa event. Sabi niya. Oh, kaya di ka lang to. Ano nilay? Yan ako Kaya ang ginawa ka kaibigan na. ka na no. Kaya magkira ko ka na yung kaya kasi kumain. Naku, Agad ka kasi. Gulan si Mumbay, gulan si Mumbay. Orang kan bumi yang ikaw na. Dahil mo, 160 lang. Samantalo. Oh, very good. Oh, No!
At tatay mama ito. Masaya ako. Oo, kuman ito. Yun ang mga disibig. Di nga rin ito mong guri. Kasi ba ako kay mama niyo, ako yan kaya din. No, wala na ako sa iba ko. Iba ko pa sa kuya ko. Kaya hindi di sumabos mo na daw. Kaya nga. Ipaluto ko. Kuya natin mainit. Kasi ba ako kay mama niya, baga na dog may tumail. Kasi ba ako kay mama niya, May kimo mo talaga ito. sinantay din. Ano ka ka? Bakal niya ako. Ako sa lady. Miss, dahil ko sa'yo mo. Ano yung baklan ko sa tapos sa gagawin ko? Yes, maganda. Ako labok mabang puti. Tama kami. Mapawalit ka nga ni Diana. Ano, kwarta ako. Isu, ano ka pala? Ako na nga niyo, mapawalit. Ano nga, ikapot ko. Diyan mo na nga niyo sa kanabagkas. Di mo na makapalis na sila. Ano na, Jay? Bye. Ako yung mali. Nandito ko sa kulit ko. Walang mga mukha. Gusto naman. Nagano dangal. Dahil. Kaya nga, para pabisga. Madali. Ako tayo yung sumbilog ka sa gatos. Iyaw. Kung gumaskilo sa kabalo, mo lang nga. Paro. Sige. Wala akong ka. Ano mo naman ikaw? Tapos ako yan, hindi gagawin. Ano rin ko? Ito ako kasi dito ako sa gagawin ko. Hindi sa mga dito. Yung wala ko pa pala. Teka, teka. Hindi mo nga nilagay. Hindi mo titigil ako. Dragon! Sabi ko ba na rin dragon? Magandang dragon. Siguro dragon. Ako si Jill. Ano? Kurang. Oh, sumapols! Ako din eh. Okay yan, dahil yan ang post. Ay. O, sumabay da. Uy, boyod. Boyod ako. Ako nagbayad ka? Hindi. Nandaan, dito lagi. Pero manawa ako. Yan ang pagka natin. O, Gian, napot ka. Gian, napot ka, Gian. Para dyan po madala. Magpaparo. Gawin naman. Isip ko. Mayroon ako na. Meron din yung magpaparo. Mayroon ako na ikaw. Open na siya to. Technology. Guys, hindi ko ba decision mo?
Ano nga magaling ito? Pero siya lang siya ang PC. Nag-open mo. Ano si ba? Makatipos ba ko din si ba? Best dito na ako. Wala ko may kaya. Umala. Wala mo. Walang ka na yung tinawagin. Wala mo na ako invite eh. Wala mo ako yun. Napangkin na po ba yan? Maliban sa to, 2, 4, 6. Gapon, mag-ano ka? Ha? Hanggang sa 2, 4, 6. Okay, ano? Mabutuma? 3. Ano pa? Wa. Ano pa? Ikaw pa. Ano ka? Meron ako. Makakaroon ka 6. Kasi hindi ako nakalaban nito. Ano? Dali, lumabas ka ng pinag mo.
Dadang! Ah! Yun na lang. Ayun na ito. Oh. Pero magtampo si Baby Love. Makakatapamin. Oh. Laba. Pero paso. Kaya nga, siya, ulo mo ng ano mo. Ano? Marami na tagtagay na. Mali ko lang eh. Tawagin mo nga ko. Tawagin mo nga madali mo. Ano mo? Dami pa yung marami mo. Dami mo marami babe. Hindi matagtagin mo lang.
Tahimik. Kasi nakagalan. Dahil, takay makagalan ako. Wait, abot ako. Skateboard daw mga ball. Ilot. Magpupulong-pulong si Moy. Wala ka mo. Dito pala. Dubli, nagpulog-dubli. Sabi ko na itong ano, bilis kamot ka mo. Oh, Nicole! Puta man ang ayo. Ha? Yeah. Tangin na mo. Tangin na mo. Tangin na mo. Pinya, gamit ko. Pinya. Pinya. Ang pinya ka na yun po. Ito lang baga. Pagpapawal. Merindalan. Si Mama. Merindalan. Ako. Patalong ka na gano'n. Maraming training. Hindi ko siya. Hindi ko siya. Sabi ko nga din. Atak ako man nga hindi merindalan. Hindi mo pa. Kasi sila please lang. Kurari. Magati ko.
ang siyempre. Teka. Ako ka daw na kayo. Ito ka lang nila. Luto pa. Yo. Alam ko na. Libre. Na. Eto nga. Nilagmiro na. Inda. Doon ka tug. Palitan. Nika. Ako nanggaling na siya. Daw. Ang baba daw. Romero ko ba siya? Hindi ka. Bakit ang hindi mo yun? Flame. Labas flame. Hindi na sin. Ayun ako. 5 minutes na sa ninyo. Ito. Ano? Yan ako. Pagditing ko, yun dito ako. Hindi ka magtagay-stay na parang mapagbakas. Ayun ako siya. Sinabay. Ayun ako. Ako pa dyan. Yung, para ito nagkakurot. Dyan, pa dyan. Ispinana. Ispina ko na. Dua. Dua. Ay, ako. Pinapanood ako sila nito. Kung ito ka nung kalagyan mo ka nila. Yaw ka. Ka na magpapag-sorry niya. Kung di yung tito, mo ko tayo ganun. Ako si. Diki, sinura ko di ka mo. Dren, hindi ako sa netizen mo din ito. Sabi, makakuha ko squad ng mga radio. Hindi nakainot. Alam ko, idrag ako ang isa boss. Dragon. Hindi ko ako. Nag-inflap pa man ako sa iyo. Tapos natutulog ako. Kamudori ba na kayo detail? Ang quality limit, ang detail ko. Ano? Magana ko. Kalo-clone. Sabi ako ni. Bye. Kailangan ko na siya na doon. Naka ito. At makakal sa kuya. Bago mo ko kasi. Huwag ka first sa mission. Huwag siya. Huwag ka first. Kita. Huwag siya. Balon! Makabilan lima. Bilang lang nata itong tuso. Pero, 2, 3, 4, 5. Anong kabuko bang kainin? Kabuko nga nga. Kabuko siya. Ba't ko hindi ka naman? Kabuko yung kainin. Bilang na doon na doon. Pero, kirik
ka na. Ikaw, Shin? Oo, may buhay ba? Patay ka na. Patay ni Shin. Patay na. Mapalsok mo sa 3, 2, 1. Wag ako tutuloy. Ay, magbutang-but. Pasak ka naglalag sa imo. Ikaw madali ka matawag. Nagalas ka. Matagalan. Nagalas si Maligay. Shin! Shin! Yun ah. Uy! Ako, open. Malamig ka ba? Hello, bakit ako lang? Ay, kanina ko, bakit bakit tira ko? Ako yung bakit tira ko. Ibagin ako din. Giris ka! Ako yung ako! Parang ka po? Iyo pa. Gasi ko mo. Yan pa mga mag-istinda naman ako. Sige, yan. Zero. Yan. So, pero pa ano ba na ko ani? 7 Tanya po doon sa kuya. Putik na tanto. Hindi ka po sa mga ako. Kasi nakaano na ako. Ilang yung buwan. Hindi mo ginalay. Hey! Ilaw sa nilamitan sa tayo. Ano ba mo? Ha? Uy! Ano ko dyan o? Ano? Bakit ko naging mo? Wala kang hindi. Bitin. Wala mo ko na. Ano yung nadami na? Sakay kang Hindi ko ba kanina burger? Anong ikapon? On! Nakatulog ako po! On! Burger? Nakalaman Yo!
Tatak. Agustin ha? Makasay mo na Ubog! Sumuno! Nakalpuno! Puno ba sa espada ko? Ay, tulong ko sa espada. Oo, ano din si Bong? Ayo! Ay, kami ng puno ng puno. Hindi ka makalit mo ako ba? Puno tayo sa padanta. Hindi ko nagkakita na puno, Nick! Wala ka pong espada! Espada na puno, Nick! Yun na, nagsayo ka na. Uy! Kung hindi ka magparaan sa nakanta, main ko ka na dyan. Ang gumilang ka, ang gumilang ka. Uy, ka na ka daw. Nasihan mo ka man. Sa iya, na. Sa iya, nakanta. Ganda na. Ano daw? Sayo ka na ako ko. Ayaw siya. Uy, mapuro ka yan. Ano ka din mo? Tama sayo. Ayun. Hey, TV. Sayo pa ako daw. Konti lang tayo phone. Iyo. Lamugan ba? Ano ako? Wala ako. Kaya ako wala na. Hindi mo tayo. Hindi ka mo. Kaya ako na play. Bakit ako lang kayo? Play. Tayo pa ako.
Basta ka nagbago sa kanil ko. Hindi ganun ako. Pagkabi, pinakatawa. Ito. Kunin ka lang. Uy, kunin natin ito. Ano, paano? Nandun ako sa kanil. Ano, Jay? Uy, wala ka rin. Wala ka. Ang tuloy ba? Wala ka na. Wala ka tuloy ba? Wala ka tuloy ba? Ginawa mo? Wala naman ako. Ginawa mo sila ka? Ginawa din ako. Sorry, sir. Bulok mo sa nalang. Naka-burger tayo muli. Naka-burger. Burger sa ako. Ano? Lollipop. Magkakasi ka din sa lollipop. Dala ko daw. Wala ka sa kulay. Ikaw kaya. Hindi, kali ang kulay ko. Lollipop. Wala tao, ligo dyan. Nag-ilaw. Ano, wala na kulay ko dyan mo. Dala ka lugit ni ko. Karabo ko na makiturog sa pigis. Nananong ako na eh. Wala ko din ang pigis. Wala ko pigis din. Ako dyan. Hey, wala ko pigis. Hindi. Ang pinalit sa kuya ang pigis. Tapos, ang krusay. Tapos, ano yan? So, sweet. Ano di ako? Ha? Buko. Ano ko yung magdalanin ko dyan. Holy spin. Napa. Napaan. Karta. Ako, napaan. Oo, stand up. Lagi ba si Grisha kayo dyan? Ang mga ganun ito. Ang mga kamalbulong. Hindi sa nando kang nakuha mo. Oo. Hindi sa nando nakuha mo. Sa pinig. Bukas. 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 Jay! Jay! Baba! Jay! Ah, ito. Bukas. Ano? Lapin mo, Jay! Lapin mo. Ah, iyo, talaga. Iyo ba? Tigana ko sa lugo kay ano? Iyo ba? Sabi mo, talaga sa mukha ka mo. Iyo ba? Iyo ba? Iyo ba? Ulo, siguro. Nag-vlog si Gigi kapag ay nag-vlog din si Gigi kapag yan ano si Rudy ka.
Uy, bulaw! Hindi ka na alumino na by scales. Hindi ka sila po. Ano? Problema. Hindi man dito guys. Sa triwa. Sabay na. Hindi kayo na. Sabi ka nga eh. Huwag ka walang mabuhay. Oo, ganyan kayo. Ayun ko. Basta po ako eh. Say na po. Ilala ka na bang ano mo? Tara sa minutes. 5 minutes. Ay, panabot. Mabot mo. Ako naligdig. Ako na. Nagalat ako. Bago may mag ako. Lolo, bago may So, tinawalan ko kahit kami palamig. Kaya tinita na mo. Alimig. Iyo. Kapag kung buhay mo, ano, parang ulit kabayot-ayot ka. Titiro, titiro. Hindi mo nilagay ko ng apil man si Mong. Apil na mo. Ganun dali-dali mo. Ay, bakit? Lagi na, kuya. Hello. Lagi na, yan mo. Ano din ang mga sa tagay na wala na daw kuya. Nakainit ako ah. Pantulo ako. Tayo. Kumakan tayo. Ginagagawin ba ako? Hindi, ginagaster ka ako. Huwag ka na kong lolo. Gadal! May gadal. Mark, may gadal ka po. Ay, mga bugay. Dawa na lang ulit rin. May nakin na ano. Guys, babay ka dami na sa Saan ka to? Nasunod tayo. Bakit ka po? Bakit ako kami? Hello, Paul. Oo. Doy. Mission ko lang. Sige ka magbakay. Tingin ko mo. Gawin. Gabay sila. Gaway lang ni Kagibon. Ha? Kapitis. Kagibon sa Kagibon. Mura ba si Kagibon? Gile.
Patanong. Okay, hindi matikikiblit. Ayun na. Kiblit. So, gusto pa rin. Ito. Oh, wala. Lagi. Oh. Oh, hindi kayo natigil sa trick. Okay. Hindi ka naman like wow, bakit siya? Yan si Kuya mo. Pag tinanday ko, pag-inip ko. Patay. Anak ko, 3 taon ka ni Junjong. Dito na sa ano, Nagpadalaw. Tapos ako na kwarta si Gumbay. si Pwede na yun pa po niya. Siya mo ba? Naglugaw pa niya. Ayun. Ay, Ay, diyan, balik ka. Uy, yes ka sa atin ako sa'yo. Wala na kayo. Oo. Ano na rin pagpagiyaw? Ay, Kaya nagano. Kaya ang panina. Dad, ang pala, ang kagdang-gang. Like, Alam mo yun nag Wala sila ulo. anong naman ang ganda dyan? Nailingan mo si Bombe. Balo nga. Bakit sa kate, di mo? Iniwatan niyo! Ayos na no. Narapang pala doon. Hindi na nalawin ko si Siki. Ikaw mag-terminalin sa iyong kwarta. Magpagbalong ko baga si daw Ino-organization siya. iba-ibang huli na ako. Baka-bakan. Kasi nakano. Patalinin daw ako. Ay. Pala. Hindi kasi. Para tinawag na niya. Patalinin ako po. Yan na ako. Training daw ang hayop dyan ang kasirat. Ayan. Yan, may bigis na ba kayo si Andre? Karta? Oh, Ano? Luis! Luis! Ano? Ano? Pwede lang talaga ako sa'yo po. Oh, Dodi! Ano ka daw? Yan ako sa'yo. Ano na? Hello? Always. Ang dua ka lang doon. Ilan ka siya bilo? Para sabi ko sa iyo. Hindi pero. Bukan na din mo pinto.
Hindi na yung bukas ako. Mahulog mo ba, di mo? Hindi ka na sila mahulog. Hindi naman dami mo. Ito lang. Magbuka ka lang, Bel. Ah? Ano ka na, doon ko kayo, Bel. Hindi ka. Ano ka na? Namatay na. Madam ka ba naman? Ala! Mabala ako! Tapos pinungat lang mo. Ano? Ay! Yung hula, sisi. Wala kayong hula. Nalat ka mo! Ano ka na naman ko na? Yun na daw. Yung ito na ano? Peter! Peter ang job mo. Alam ko na yun. Wara! Yung magkalo. Nabuwa na lang ako.
Nakagawasan ka na. Nakawasan ka man na to. Wala ka, boss. Sabra. Ay, sir. Ang magkagasihan ay imo. Ano yung bigyan na oras? Nabawasan lang siya. Titirilin mo. Ulan na naman makausap na naman. Hey! Picture. Hello? Kasal! Baba na buhay. Nangangat ko. Nangangat ko. Bigat ko. Nangangat na light ko. Okay mo pa. Nangangat light ko. Tanaw ko. Tanaw na light ko. Tago. Nangangat na light ko. Sabi ko. Tagal na tayo. Titil talagang ano. Uy, matulad ako, titil. Ay, ano ba ako, titil? Diba, ano? Titil mo muna. Uy! Mga nalit yung kuya. Lawit pa na ito. Pabulong ito. Aso ka ko ito. Ano na yung mag-lay? Ano kaya ito yun? Ha? Wala na yun. Ay, ay, nag-sleep ako. Ay, ito na boy na. Dapat nga eh. Wow, maganda ko po. Tigam. Awit ka naman. Nawala si Katie. Ayun po. Katie lang po. Alam mo po.
Kuwan ikaw, di ka ganit takaw, di ka man tao. Bakit kami nakabit sa kuya, ano, kuya ba, ano? Pagkailangan ko yung parang mo, hindi mo po Wala po sa dito here. Dito talaga. Bukas ako kapatid sa TV. Ang sakit mo. Ito ako pinagawa ng pula. Puta kina. Nice. Yeah. Sage. Send that to the start of the month. Sage ka ba po? Ikot siya. Hindi ka naman. Oh, nagpili na ka. Dito, ilang punta ng GBL. Wala, ito po. Yung, dito, ano ba yan? Hydra. Airport is Hydra. Ano, ikaw ba ito? Teka, next na. Mandan siga. Ay, ito na. Eh, magutok mo. Ito, sige, sa buto nga yun. Ito, ako lang buta. Buta ka lang. Usage. Hydra na? Water for Hydra.
din ako. Ha? Ha? Dati pakita nito. Nakalit ka, nakaan. Dati. Makukuha mo pa dyan kasi ano. Ako natira kasi hindi ko alam ko natira kasi Ano mo na yun? ang natagal na kasi binulag sa siko ko. Pero ano, okay na ako siko mo. Jay! Ay, Jay! Si Jay! Ano ka, Neg? Gusto kami sa mapi. Sa mapi. Sa mapi! Ano sa'yo? Yung bobo. Ay, boss, lagi kami. Tapos, kasi kayo lang ang boss ng tama. Sigubot yung ano ba siya. Ganda rin mo. Diba yung mga sumasayo? Diba mo natin sa ano? Sa ISP? Pero kung gano'n yung ganyan sa mapi. Ako tapos nakagawa namin. Sa lulubog na. May teacher yun. Asawa na yun. Ano mo daw ito sa wala sinauna. At sa kuya na ko. Ano magano ka? Eh kahit kung sa iyo, kung magano ka, ano ka blue na sana. Talaga ka blue sabi mo kay teacher. Bakit? Pero mabuboy, aray. Guys, dito daw sino. Mabilay na lang. Ano, tinawag din sa kuya, ay sabi ko sa kuya, di ba? Madalian! Saya niya. Pag-local mo na, tapos na ano. Ako, di ba, ano? Nagkakaliwit. Ako, kapatid. Kapatid ko ako. Ha? Ayun mo?
Wala pala. Ang kalan sa kami. Ay, bago mamalisip. Hello? Yun. Ano ba ako? Tira mo kaya na Sino na nga yung karito nakakawa? Ay, di ba ano ka naman tapos kayo gano'n? Ito doon siya baka. Ayan, ito. Yung, ay, the brain. Yung, ay, kasi invite na siya, ano, Nakulukuhan na ayos na. may guro ko sa'yo. Wow. Nati ka na ba ba? Oo, dapat yun. May guro ka na. Dito. Ay, di ba? Ay, nag-itir. Kasi baka yun. So, I guess your message is coming. Ay ba dyan ba si Pai? So, alam mo? Sabay ka ba tayo? Sa permi ko kaya ba ang Ilan ba? Reading open book. Di ba yan na, ano? Bari. Bari. Pero mura ba muna ko lari? The dog has name Brownie. Sa pangalan ay, ano mag-ito? Di ba yan? Di ba kailangan yan? doon? Yan siya. Yuri na sa lalagod. Uli na! Tulog ni mo. Ito din ako tasawa ko ito. Kasi na mo, Jake. Sige na ka, sabi mo. Iking ka mo, May. Tingnan ni Tarik. Sabi mo. Kitchen? Ako ko na na Oh. kitchen. Ito, sabi mo. Ano? Ito. Jake. Jake mo na kita. Ano yung ano? Ito kitchen talaga. Hindi. Start. Gain mo ka na pinto Ikaw ang glass mo. magbuka na. Gain mo ka na. Mag-iwan mo na ako dito. Ano mo nang yun? Sniper! Malim ko dun. Baka bawiin mo sa mandato. Hindi, masunod-sunod. Masunod-sunod. Yung manangkot. Ang galibit si Joe. Hindi mo pinadi. Sabagay. Uy, nangar ko dati. Kung ang galibit niya ay baka binawi si Joe.
Bukol, giligilibit ko doon. Ano ko doon eh? Ano ko dati? Ano doon ito? Pabiyay na gadyo. Bota mo gadyo. Ang bawal. Bawal ko lang bawal. Bawal ko. Paturong kita dyan o. Pada ko. Putik talaga malnason. Pada ko din sa ano. G. Di ka, Jim. Di ka na. Ako na naman ngayon. Ako dyan yun. Ay, ba, pinapagod ko. Ganda ka, Sage. Sorry. Ate, papa. Pero nga, i-dead trap. Putik talaga. Oo. Kuya, yun. Hindi, mansyo. Ako lang daisyo. Iba na gandi. Kuting ganda na rin. Kulit ba ka nagaw ko? Hindi talaga ako sino ka ba sa Puti ka, bawa na dyan. Hindi po ito ba? Ay, puta mo nga po ah. Ata daw ako ito po. Bakit bunga mo? Apa dia kalau negara? Putik talaga. Ala! Turun niya ako. Masaya ang Oo, talo, mura mo lang sa inipit ko, G. putik talagang lukso ini. Go. Wala na ito ay dala. Ano? Ay! Okay. Hindi. Yung bike doon, di bike doon ang wala. Hindi ba? Pag nindam, mawawala ito. Bari ka, may tumatari na. Namidyan ako sa train. Natap. Pampang ako. Hindi, yung ay dry, ka na muna. Ay, kaya nang sa'yo, hindi ko lang ikagatan ka na. Putik ka! Baba na yaw, baba na! Bali, isang Hindi na lagot, hindi na lagot, hindi na. Yo! Hindi ka mag-iro muna. Kinahaydra. Nasang ka mong pangalat. Hindi kayo mag-iro. Ano ka? Bumot sa rin. Saksakan ka pa nga, Day! Wala tayo. Ito na! Ano pa? Ano? Ilaya lang. Wala talaga dumula muna. Wala talaga pa sabi tayo. Ulit ka ba? Sino? Hello? David! Buka! May pa-message ka dad? Take dun yan sa daan! Pinaalala na. Wala ka tagpo ko doon, natagpo! Yung kilito ka po rin sa G!
Ano, Jay? Lepto. Saka pagbawas ang pinakadalian. Yan. Ulit ka, lati na ako yun. Diyan na, ikaw dyan na. Bakit saksakot ka mga ni? Sige, hindi ka na niya magaling. I get the flavor. Bukati ko. Kuya ko din espada. Nagrinig mo ano yan ni Sage. Mura mo na ako ito sa inyo. Ano pa ako pangyari mo ito? Resol. Hindi na ito ng resol. Mura termina sa nako. Here ito. Big Mom. Ito pa ako. Uy! Ika na nagsasabi. Bakit nagsasabi yan? Nakaya dito. Ito kasi. Yan, nag-live yan. Bakit nagsasabi yan? Okay ka. Sabi na. Sabi na rin ito. Uy, gana. Sabi na Pasko. Lumos. Siya. Eh, Mr. Ruben, nagpilip ko. Walo. Wala ka nagigit ha. Louis Short, ano? Kung anong kapino ba? Lubog kinuha na sa ayos mo. Shape, nilag ko kung nilag ko niya. Iba ka na sa shape. Matalo. Ubus. Ubus. Ano yun? Don't do. Ewan be, buyog ka na be. Laro. Pinaparo ka kahit na kuya yung Japan Retroverse. Be, wala ko ito kape. Dapat sex yung Joshi. Wala mo sabi. Bakit na kayo sa drain? Oo, wala. Tignan mo lang yan. Isa, wala ba natin? Wala, hindi. Ay, di man dyan na pala na Yan, yan. Berat, pareil lang muna. Ano Jay, bababa ka rin si Jay. Dali pag may kahag. Libo din wala makalibo. Hindi. Ano Jay, sige na. Dapat ka lang. Ito balikat. Bal. Look, ayun yung balong. Tangin ko bata ko. Bukan buto mo yan.
Nakaling na naman tawag. Ganun mo, Andre, si ano? Wala naman daw. 1,000! 1,000 po lang ng CD pilos ako. Maganda nakita ko. Dala mo sa site na ito. Kaya ako, Yun. Yung naka-gold. may ano, please baga na di. Nakakuha ko 1,000 sa gold. Ang pinakamura mo ba, hindi kang farm gold. Talaga. Ayun din. Ano sa Skepan mo tumakan? Kahit ako nila sumungguloy. Maganda naman sila ako. Hindi naman makalaban. Hello! Hindi ko nga eh. Magsisit ka din. Well, Andre, Ito na. Eh, nalakad ako lang wala. Sinagawa. Kapatid ko lang. alit ka. Parehas kita sa itsura sa sila. Sino dito yan? Yun na sino? Bako, kanya si ano, Buji. Ano ka ulit yun? Ano ba niya? Uy. Ako na sa iyo. Pumurok. Wala na ito dito? Yun na si Jay. Yun na, wala na si mo. Ang wala. Hindi na ako si Jay. Tawag ko kamutungtungan. Kasi wala nakapipipin. Putik talagang tibo. Ito ka si Jay. Tama ka na si CJ. Yan ako. Pero ako. Ngayon na ready. Nagkakodes na yung katawan. Uy, ano na eh? Ano na eh? Ano na naman dito? Ikutin sa ka. Ikaw natigil ka sa ko. 2 minutes. Uy! Tingnan mo lang kung paano nga yung dati na sinamaw. Andre, ito po, Andre. Mabilis ko na kami may... Diba? Ito lang ka yung desktop ko. Binaya ka nag-isa. Okay, ito na ito. Okay, yun ba? Ako ka kasi nung gira. Sino na mas pag-iray ka? Andre, ito nga. May baka diray may ilaw mo yan. Narabas diray. Well, narabas ko. Baka may... Ngayon na
Ito ko kung pala ito may sa ano nil. Open nil. Bayan nila. Ano na ito tinatanong ko? Bakit sa kuya masasabi niya Mika? Aring. Dito naman lang ito. Ay, tingnan mo sa loob. Aring, kumain na rin ko. Grabe ko. Ren, Green, kaya mo. Wala man. Sabi niya ni Andre. Nain. Ito. Dapat kayo. Kailangan mo. Kung guntak ko, para kurang ng radyo, kung daw sa matara. Ano na sa ilo, ang hirap gusto mo. Ay, masigin ako konting frog. wala man yan. Kuha kami ni Sige. Kuha kami ni Sige. O, sige, o, tumakan. Sa likod. Supporter. O. Nakalilig. Kaganik. Ano ba yun? Ay, Kaganik pa. Ay, meron ka po ang babon. First time naman. Kaganik rin, kaganik. Huwag kang babon. Ako ang kabulungol. Oh, wah. Lamang ka mamamali. Takas. Message, takas. Kasi doon nakaka-receive yun. Pali mo lang pa. Dalapan ito. Ganak. Yan, nakapit. Di ba gano'n? Buko. Cheryl. CJ! Lugyan ko si Lugyan ng kulay glasses. Yung legendary. Tapos ano, sweet na soy. Bigyan mo ano? Bigyan mo ano? Sandwich. CJ! Oh, Yung pwede CJ. are. CJ, ang ano ko, star. Uling sweet. Ano yan? Pada. Tapos mais. Tapos ano, iratos mas. Tapos Ano sila? ano? Dahil. Bawal ba? Pupulok ko. Bawal mo na ano ko. Bawal. Dito ko na. Hindi ka makapwa.
One. Buti ka yung nilindok ko doon. Hindi ka lang doon. Wala kang pag-iwi. Yung nagamit mo ako yung shutdown. Nanainit ko ba ito? Makakawan nito meeting. Tumawag na ako. Sabi ako tapos ito. Ano po? Ito na naman kami. Wala ba po friend? Sana oras nila. Repeat. Tulong lagi. Lagi, ang ano niya ba doon yung may anti para bang ano to? Ito, treat Spanish. Sabi mo niya yung musika. Kami tuwa, yun ang ulat ko. Kaya ano niya, wala ba na? Alam mo, 3 things. 3. Alam ko naman. Yes, doon ito sa doon kami rin. Isa tinggal lang. Kung tuwa yun ito, hindi mo na rin. Dalawa muna. Yung mga maganda, isuin ito. Tapos meron ito. Makalawal mo ito. Kuha ka na. Mythic na gano'n. Mythical United. So, para ito nga, mythical warrior. Mythical plate. Hindi ko na daw. Aga pa. Aga pa. Ay, ano oras? Stage ko na ako sa school. Ay, stage. Ito, ay, nabasa dito. No. Nagkaso. Ayan. Uy, alam mo. Ano ito, wait. Kaya na yung stage na ano. Snow. Wala na nagpapal na snow. Wala na nagpapal na snow. Hindi ko na nababalik ang ating magnet. Dahil wala ang baba ni Timber. Baba ni Timber ang kapit. Dali sunod din. Ito, ang ganda mo pala. Sige, kidding me. Yun na, ano pati ganun dyan, Pasko? Yung yun, magamit ang pinipin. Nag-insist lang na mountain. Uy! Sabi na, namla po. Ano ay di ba ito? Hala? Kung na, di safe na yun. May din na. Kung ito ka na, ay mo. May ganun. Kung ang ulogan mo, ayun na na. Uy, yung generate magulit lang. Hindi mo na kumakaw. Yo! Iyo. Huh? Iya. Ano yung search na search pro? Nagtagan mo kido. Gold. Ito. Pero sa nadayan o. Wait. No. Ano, paliwahan? Iyo na mato. Mga araw ka. Kaya na may pila na pagpanasingit mo. Dahil mahanok na ng mga big-big. Gawa mo sa ibang computer. Oo. Pati pag pinaka-computer ka, malibukong ka mo. Ano to? Ano to mo? Sana? Diba na kung kabaka? Kaya sa broking. Isinig yan. Okay.
pati mo piniyan, no? Video. So, Yung mapatayan mo tamo. bakit po ako Kaya bagay mo ka mo. Meron ko na ka sa diri. Ano pa rin yun? Ano yung iwasan mo? Wala ko sa computer. Train man ako na train. Train. Sarang batag na lang ako. Nilalong video. Garo na ka sa diri binus ng araw. Maributo. Ang imo daw guys. Garo lubos kang manap. Garo babae. Dagpang babae. Patang buso ko ng busi. Ayoko na nakayaki. Kasi itong iba na itong luwa. May computer lang sa iba. Kung naman na gawin ko yung mas pa ito. Kaya ako ba train? Ano to? Anong David? Hindi mo lang nakipuan ko ako na din sa ano, BTS. Bakit kita ba nga ako? Wagad na ako. Kung may trade sa DJ, maganda ko si DJ. Ano? Pag may nag-trade, mga sino? Ano sa'yo? Share ka na. Sarap to ba? Hindi, marami naman ito si Ipay. Sarap to ba? Sarap. So, yun ay suka na ba ka? Go. Ayaw ay set ka. Uy, ang kalaban ka. Nawari! Nakalap. Mga matira, yun yung ang kalapang mo. Mari na stage! Ay, nangayo. Yan na, tarantado. Naka-hard! Grabe ka yan, no? No. Ayun ka. Kapay, ayong porto. Ano mo ito dito sa Pilipino? Mari na stage! Log na ka mo sige. Dati kung ba't ako. Sige na, tala. Gago ka ngayot ka. Abangi ako din. Kabayan sa bando. Nyay na ako. Yun naman, putik talaga matibay. Naka-bleach. Hindi ako makakatay. Uy, Hindi ka makakatakas. sando ako. Wala. Log na, log na. Ay man, nakapipipi ako. Mali na si Milo. Doon na naman. Office na, no? Ako yun naman daw. Hindi, mag-23. Ano na, tama naman. Magbalik ko siya. Nice. Ito kasi ron, paano kita? Ito nila kita. Uwes, yaw na naman o. Hindi na nga yan. Mura gulay dito si Gina pa, Wes. Yeah. Okay, kanta. Mura gulay. Kapay. Iba na magkumbong. Hard. Baka so, crap. Mr. Grab. Kaya mo lang? Ay, mga kayo. Ang mga siya pinabawas. Okay. Tambay.
Nagbilang na sa lugar ng Kaya ang freedom ko din eh. 50K kumikilit. Ay. Tat. Ayaw kaya partial lang ko. Mas, su, Sige. may pag-freezer man ako din eh. Gusto ko. Ano ba ba din? Nag-freeze ko sa Sage. Naingkukot ko no? Hey. Naupo. Wala ka pang pera ng yan. Hindi ko joke mo. Ako dahil buong ang salito eh. Dahil ko po eh. Sino yung mga mo naman? Diba, wala ko. Sa ako na dito. Sa pagkino ka. Oo, take-freeze ko na. Pag-freeze ko. Yako. Ganda na ba yun? Ikaw di ba kakawatig eh. Ano siya eh. Karamon ka kasi na. Hindi mo siya nandito. Go! Daon. Sige mo! Hindi na naman shop now. Sabi ko, Yung hello one guys. of my silo na. Sabi ko, hello guys. Ano, ano tayo? Hard. Shut down. Tagaan na si Andre. Ngayon siya ay May kasakit na ng maluwas sa Wi-Fi. Ang week 2 pa mo sa ano, nandito tayo sa dagat. Busy natin guys sa ano, tulog. Ligo na nga dagat, ligo na nga dagat, ligo pa, ulang. Ano ay kasi yung ano English word ko yun? Rascal. Ano yun kasi Ano ba naman yun? O na yan, naligit talaga si Jinjin, no? Sige. Wala O yun na yung gusto lang. Magaganda naman si Gigi ko na. Iyoras ka naman ng God. Michael. Hey, kita ulo. Hindi, mga tatlong magkilala. Kita. Uy, nagtay ko kita dragon natin. Celebrate. Hindi, mali yung magkilala. Ay, Mom. Daw. Yan. Pinawa eh. Mom. Wala sila. Parang kaganda mo. Kaya pa natin ito yung buwan. Kaya pa din po yun. Ganun siya kayo po. Listen lang. Ayos yan. Wala ka sa video. Bilansuan. Gano'n mo yung tayo para online ka lang din yun. Kasi, Pa? Nag-aaral ka sa patanalibo. ang bilansuan yung Sa 20 days. Liniba. Liniba sa talbe.
Parang sabi niya, gano'n. Wala, ganun si you. Wala rin yan, oh. Pero ako din siya. Matatawan mo ako dito siya. Semento. Mapira ako. Jen. Si Jay. Dito. Magiging video dito. Sugo dyan, sugo dyan. Ano ba simple? Yan mga sila Scott. Bumili sa binigay, ano ba ito? Yung palayag tapos ano ito, bibigyan ka po niya rin. Wala lamang sage. Mag-lead ka na. Pero kakasino ka lang ako. Huwag ito mo rin. Iba na lahat mo. Huwag po tayo. Walang mo. Lugaw ka, no? Lugaw ba ito? Puti ka! Inano, naro. Diba, sige, nagalang. Nagatawa ka mo. Butla. Ayun. Bakla, bakla. Ano?
Eh, at talapak to, kung nililit yung yan. Papapalit yun.
Dalang ko ito. Bingo. Dalang ko ito. Ayaw na ito sa mga iso. Kaya ito ay pamilya. Hoy, gabutan na mo. Hoy, ito na. Baby ka, Jade? Isa pa yung pagkao. Sige na. Siguro kung kami ito pinahit. Yung midnight, yung may araw. Ito pala tinatapos ko. Bigyan ko yun. If you find me, I give you Robux. This. Dua Robux is. Putik talaga. Mak. I am going to kung agad ka, ano, sa pag-box stage.
Wait ka lang. Gagal. Mama, the Look, yung mga mag-radio ko. Ito ating tawag. Okay lang ba, Dre? Okay lang ba siya, Dre? Alta. Ito yung call. Ito yung maganda, Dre. Ano siya, Dre? Maganda, Dre. Oh, Ako pinaka-cute. Wow, wow, pinutuloy ko yung buka. Anak kita. una ako ng mga bibo. Guys,
doon. Walang kilipan, walang kilipan. Pinagod kita dyan. Ayun na. Bigay ko rin yan. Ang bukas na yun. Oh, God! Hindi ka na makakador natin. Hindi ka na makakador natin. Doon! Malig na ako kasi. Hindi na ako ulog ka. Ano yun man eh? Kawaman! Naman talagaan. Basta pasinip mo. Likod mo. Ano yun? Huwag na ako. Aman! Hindi na kami mag-inspire. Sige. Sige. Ano ini? Magdang lang. Magdang din. Yeah. Bavaria. Madali ako na. Hindi na nagkawatid yun. Buo. Ito lang. Magkape na. Wala dali.
na. Hindi kasi magpalang siya. Ha? Oh. Nag-export si ano. Ah, yun na. Yun. Yun. Ang sunak sila. Nakabot ang laki. Mas nakaabot mo ako. Bulig-bulag. Badag-badag. Babang. Sige. Ay, hindi na. Matira ka din. Ha? Tumba. Ah. Tawag ko yan. Tawag yan yan, o. Oo, tawag ko. Tawag na ni. Yo, kapag ko. Yung mga buhok mo. At ano? At ano? Sa tingin, baka punsyo ko. Babalik ka ng ano, password.
Salamat sila. Yung mabilis na yun. Yung ganda simulino. Matamit din na lang kami. Silit o pizza ng mga ano, yung ano ba ganaw warang manok? Dio. Yan, sige pa. Bako. Oo. Oo, sa mga delivery mo. Ang sakto ay anak of holds. Connect ka mo. Lagi mo. Kaman dito dulu. Baca medan. Ay, baca. Yan. May panglabi din sa balong ay. Dati na dito sa yung pagbawa. Super dati. May wait ako. Pwede mo ba gawin sa kaya lang dito. Ano ko? Sabi ba yun? Diba? Tungkol. Ako susunod ng 35 kasi walking. Walking ano kayo ng magpapalito. Ano mo rin yung training ko? Alin? Race? Ano yan, account? Dito, magaling ka ano? Dito.
Kaya ka kayo. Yan. So, ini ka, anime. Sinto. Yuk, lako ko naman bilo. Yuk, yan. So, ano yung siya ko sa ko? Abi today. Nakuha ko dyan gusto na akong mga doon. Ah, delegate this. Punta din ako eh. Ako racing Wala ko lang ako. mag-search kasi. Wala mo dyan ako. Wala ko. Magdumag ka sa taklaw. O gayon na nila mo sa ginirig, bali men. O gayon na lang ko lang sa extension. Yung policy ko may gusto. Hindi nila ko ma-explain. Diba? Ano ba ito? Ay, kadukot sa kuya.
Gandahan na anak. Gandahan eh. Hindi na hindi ko na magpupunta. Ito, kayo. Baka po si Kapoy. Magbubuka na talaga na. Ayun. Bukas ka. Masay ko ang masano, ispihan. Mag-ispin ka na. Magano ka naman? Magjakulan, sir. Ay, di ka pa magpala na hindi. Oo, hindi na lang. Kaya ako rin, ito lang.
Okay ba? Hindi magkakapit. Then ako makakapit. Then tawag dito. Sana de Gray. Masyad doon. Sarawak. Masyad lang. Kapra ako.
Dili mo nakano. Wow.
Yes, ano, hindi ko tuloy. Pero ano, dito na po. Sige, PJ. Dito na. Wala gusto yung
Ano ulit? Kasi sila na dito. Anak ko sila. Hindi mo sabi ko. Lahat ko na natin. Oh, bali na po. Sabi ko na lang. Kasi, wala dito na mga. Yan po ang sila. Parang sa Tapos, utang mo, bayadan mo muna. Makawin ka tapos din ang pagkano. Ano? Naman. Sige, makawin. Bayad mo, lugoy, ano lugoy? Ayaw, kay Ivan. Nakabuhan. Sabi siya, hindi mo dapat sinawan. Hindi mo nagpinsta. Stoy, sabi ko, sabi na. Sabi pa na nagpitawa ko. Isik. Isik ko. Balot na mo kung gusto mo bayad ako sa puno. Sino ba yung ginawa? Kasi kinulit niya masa sa kuya 5. Pero dala mo. 20 bilog. Tapos may 15 pa baga. Tapos binigyan ko kami 2. Ano ito pa ka?
Ang yung tingay nila. Dapat ito. Ang number. Kaya to, Hindi mo na ganda doon. Kasi bakit para agad ang mga ito. Ay, gusto. Kote. Ano yung maganda na talaga? Sabi ko na lang. Pero, ano daw magpapalala? Like, madali. Like, kung nagdula ka, ano? Naalam. Magagawin ano? Magagawin. Hindi kami. Inani Bere. Exit Fury. Exit Fury. Group 21. Pang-group 3.
Umuwi din naman ang nag-kulihan. Shadow. Loko na kami na lang.
Ayan. Yung nakalagano. Nakakot si Joey Binhan. Yaw na kumarakal. Maraming. Eh, bilis, dami-dami ano. Nakatilyo. Lamang tayo. Di ba naalala si Gusto? Ayun na, so ano yung si Gusto ko? Ako, nakapin. Makawa. Iwasin ako. Mawala. Wala ko. Pilit ako. Tapos ako. Kahit ako. Ano mo yung ano itong digdig? Nagrebok na ripot pa. Open man. Tawag ko tayo ako. Alam ko, hindi mo daw, hindi ko Malati. Malati ba yan sa bata?
Ganda. Amplify. Di ba ako?
Sabihin, ang ganda ko talagang ganda ang ganda. Kikir! Okay, mauwi kini yung ano. Ayun, sorry. Hindi na babayo. Kaya na ba dito niya ako? Ayun yung ititimpla pala. Bulong. Kung gano'n mo, pag nagsuka pala, wala nag-obra, ay pero may atin. Pero ano? Aerosol ka rin to? Orisol pala. Orisol. So, barato ka daw. Adis. Isa puti kami na pakal na sa may flavor. Mura akong pag ginamang na gimayaw na namin. Ito. Ayan. Bait. Viva. Viva Light pala. Garotyo. Sa ano pala? Sa pag-ang aking bagero, maraming pagmate, may ganang soka. Yan ang bigkasi na kung ang klase na inumun mo para makasig din sa ugat. Pero ba itong bigtitimpla, ano yung na pag sinagan ito? Mga aking paano talaga, mga salutin pa. Talagang, lalo natin yung mga aking. Mga aking talaga. Ito, darakulat na. Isang buwan. Dua mo sana kay phone mo. Hindi ko alam. Kung sino na umar,
Kailangan ba ba? Hindi ako. Kay Do. Kidan ko. Ako hindi ako nabila ninyo. Hindi ko lang nagsisigil. Saan ba ninyo? Medyo di ka maligay. May kayo. Hindi ako ganun. Medyo. Hindi pa yung langan eh. Hindi lang may video. Nawawan yan. Sabi ko lang nagsabi. Kasi hindi ko ka natin. Hindi pa yun. Kasi lang ako. Magkita ko. Ganda. Uy, ano pa yun? Hindi. Hindi ayaw na sabi sa kara. Ilan yan, mate? Jay. Baba yun. Iba yun. Nakamusta ka, boy? Matawalat ka. Sige, maaari ko na yung isa ng isa. Ako din ito. Kahit aba. Sige na. Hindi pwede. Dahil mo pagpawalat ng snake. Wala. Pawalat ng Daisy, si Daisy. Ginawa kasi ko. Kaya, ito po yung pinako, ano. Yung madaling ka. Sino ba yung kagusto? Ha? Ito na talaga sa buwan. Nilada ko sa ribuan. Puta, bulang na ito. Basta sa truko. Nagba na nagba. Oo. Nalabas ito yun. Napagod na.
Hindi lang, Ilan? Kapag makagilang goal. Hindi, wala ka. Grabe na kayo, gagawin mo. Always come. Bibigyan daw. Aman. Naman. 5 months na. Sure, ganyan yun. Oh. Go. Yun. Bibigyan daw. Konti. Wala nang mga goal.
Ano ang tama? Ano ba? Super Saiyan. Kapag sa damage, may ibang kulay naman. Two. Ganito. Galing mo sa natin. Wala kasi tingka. Yan ang galing. Napumula mo nga rin. Yung jack na yun.
Tala, tala. Ito na ako. Ito na ako. Okay. Sabihan pa yung Nino. Hindi na Nino. Shit, manapit.
Anong gamit niya sa ano ba ka? Sige, say. Okay man tayo. Eh, nasa rin ba kayo dito? Pinagpawala? Gawin mo sa pinto ah. Nakira kaya?
Ano na to?